Kaya mo yan. Ay, naku. Wala. Huwag mo itulak Hindi Ay. Kabalkasan. Dito lang. Dito lang. Kit na. Kit na. Dito. Balik. Gagaan na shit kasi dito mga tropa eh. Good morning. Good morning sa inyo lahat mga kalabar cards. So, yun. Balik tayo nagbabalik sa ating vlog. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload. Hindi tayo nakapag-vlog. Kaba ng pag-ngipin naman talaga yung tinamaan, no? Grabe, sobrang sakit dito. Lalo't bagang. Kaya hindi tayo nakakapag-upload mga kalabar cards, no? Ang hirap din kasi na gumawa doon sa may mini farm dahil masakit yung ngipin natin. So almost mahigit isang week, 1 week na sumakit yung ngipin ko. So yun yung dahilan kaya hindi tayo nakapag-upload, tapos hindi rin tayo nakakasama sa pangingitang gawa nga nung yun nga sumakit yung ngipin ko. Pero yun. Muli tayo nagbabalik. At sa episode pala na ito mga kalabar cards eh, kasama natin si Mrs. Iyaw. Good morning. Morning. Tara na. At papunta kami sa may mini farm ngayon. Dadalawan natin yung mini farm natin. Natin is 7 o'clock ng umaga. Bali marami na rin palang tubig dun sa may mini farm kasi nagigib na rin ako. Bali puno yung 2 drum doon. Itong si Nano na lang yung ginamit natin. Dapat nilakad na lang natin. Dapat nilakad na lang natin. Nilakad na lang natin. Exercise pa. Hindi kasi pupunta pa ako sa baka mamaya. Ay nako. Ay, so dito na tayo sa may mini farm. So yun. Grabe yung bunga ng sito mga kalabar cards. Mga tropa daming bunga. Harvest ka muna. Wala akong gagamitin na ano. Sige, patong mo na lang din sa drum. Na. Alin? Ay, syempre. Ay, malalaki na. Ito pala yung sitaw natin. Grabe mamunga Pinabayaan mong malaki na. Ilang beses na sabi ko, harvest mo Yan yung mga bunga ng sitaw natin. Grabe, walang tigil sa pamumunga tong sitaw mga kalabar cards.
Sa baba pa lang yan. Wala pa dito sa bandang taas. Oh, grabe oh. Ang dami talagang lumalabas pa rin na bunga oh. Oh. So update din pala tayo sa patula. Ay, ito na yung bunga ng patula oh. May kun na rin itong patula mga kalabar cards, no? May bunga na rin. Meron pa dito. May mga tumutubo pang bunga dito. Sunod-sunod oh. So baka hindi lang siguro sitaw yung haharvestin natin ngayon. Pati kwan siguro talong. Kasi malalaki na rin itong mga talong na tanim natin oh. Bunga ng talong natin. Ayan oh. Gaganda oh. Oo. So yun, haharvest muna tayo bago tayo magdilig ng mga tanim. Ayan. Ang dami ba eh. Marami? Ang dami. Harvest na. Kaso ang dami din kalaban. Daming kalaban na. Yun ata, kwan. Harvest na. Marami kasi yung arara. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo yung arara na yan eh. Ayan oh. Ano bang tawag sa inyo yan? Mga langgam na yan. Tingnan mo, ano na nga ito? Dun sa baba. Ang dami ba? Pinabayaan mo, lumaki. Hindi na masarap Dami pag mga ganito. kalabaros kita. Hindi na masarap pag ganito. Pang-adobo na to. Pangalubo oh. Ito, sabi. So harvest tayo ng sitaw. Pang adobo. Pang-adobo na to. Malalaki na. Oo. Grabe dito sa baba oh. Ang dami. So wala pang spray to mga kalabar cards ha. Hindi pa tayo nag-i-spray ng organic na pang spray. Pero baka sa susunod na araw mag-i-spray tayo nun. Yung organic na pesticide. Para saan? Para dito sa sitaw. Bakit? Bakit? Ang daming langgam. Baulilay lang yan, be. Baulilay lang yan. Baulilay lang ba? Riko, kinagat ako. Ay, ang dami. Hindi lang pala kunto. Pati yung kulay pula na langgam. Ayan o. Masakit mga gat to. Gabi o. Grabe, hitik na hitik sa bunga yung sitaw. Ayan. Ito yung kagandahan na ragaw yung nilagay natin kasi mabilis lang makita yung bunga. Kagaya nito. Nakikita agad yung bunga. Mapapansin mo agad pag yung ragaw ang nilagay mo. Ano pa? Pwede na to. Ang bilis mag-harvest ng misis. Sana hindi ka magiging mabilis, marami din langgam. Maraming langgam. Langgam lang kalaban talaga dito. Yung nga ba? Susunod na araw marami na naman ulit na pwedeng harvestin. Hindi pa nga naluto yung ano doon. Hindi pa naluto. Yung huling Nung pangalawang harvest natin. Bali ito pangatlong harvest na to eh. So hindi ko na i-vlog gawa nga nung sumakit kasi yung ngipin ko. Kaya yun, hindi tayo nakahawak ng camera.
Ang dami dyan, Bi, oh. Ha? Sa baba. Saan? Ay, oo. Ito. So, ito muna sa baba. Kukunin na natin para ang mga harvest na lang natin is yung mga nasa taas. Ito. Harvest mode. Eh, ba't hinayaan mo naman na ano, Bi? Na? Na lumaki ng ganito? Ilang araw akong sabi eh. Siyempre, pan. Ayan mga kalabar ko, so punong-puno. Kaso kinagat-kagat ng mga langgam, oh. Yung mga kulay pula na langgam yan. Huh? Sira. Spray ng baulilay. Oo, mga masayang mga yan. Baulilay. Hindi at saka sumayad din kasi sa lupa na, be. Sobrang dami. Yun. So ito. Ito lahat yung mga na-harvest natin. Ay. Kung natapos din sa sitaw. So haharvestan muna natin itong mga bunga ng talong dito. Hilahin mo lang. Ano? Ito, mga bunga ng talong. Pwede na ito. No? Pwede na. Ito. Ito muna yun. Tomato. Dalawa. Ang laki. Lalaki oh. Ito. Isa. Harvest mode. Ito. Tomato. Ang talong. Dalawa. Dan. Ito. Sili. Masili bi. Masili mga kalabar kasi ito yung mga sili natin. Nalalaki na. Tingnan natin doon. Yun sa baba. Ay, ano din ito, oh. Yung ganun. Konsya. Labuyo. Maraming bunga yung sili natin. Oh. Ito yung sili natin na bagong tanim. Kasi nandun yung mga luma eh. Harvest. Ito pa ba? Ang dami. Nasa? Ito, meron ka. Pa, kabila. Ito. Wala yung siling green. Ano? Magaganda rin yung bunga. Oo. Meron din isa to. Oh. Kunin ko na to. Pinutol na, oh. Pero gaganda palalo yung bunga nito pag yung tag-ulan na. Ito yung okra, Bi. Meron, isa. Bunga. Nakita ko na eh. May isang bunga yung okra. Ang laki na. Ang laki ah. Oo. Nag-iisa pero ang daming bunga, oh. Oo. Tingnan mo, oh. Ang dami. Buti na. Kung nabuhay sana yung isa dyan, namumunga na din sana. Sana. Ito, buhay na rin to. Oh. Ay, oh.
Buhay na rin tumalunggay natin na isa dito. Bali 3 na yung nabuhay. Tapos yung mga bagong tanim natin na talong, malalaki na oh. Yung iba dun namulaklak na. Ay, so yun yung update natin sa mga sa mini farm natin. Harvestin din ni Mrs. yung bulaklak ng kalabasa yata. Ayo, Hindi tayo bulaklak. nakakapagpabunga, di bulaklak. Bulaklak na lang. Oh. Mahina yung bunga. Namatay? Pero pan, lumalago ulit siya. Oo. Mm. Meron ako dun. Tanong na lang ulit tayo. Oo. Alright mga Calabar Cats, so yun lang yung update natin sa mini farm. At Ipakita natin yung harvest natin. ay oo. So yun mga Calabar Cats na, yun yung update natin. At ito na lahat yung na-harvest natin sitaw. Yan. Oh. May isang Okra isa. okra. Oh. May 3 bulaklak. Sili. Silang dami na eh. Marami na ng sili no? Oh. May panlagay sa sinigang. Sinigang oh. Kaya sa gulay. At least hindi na tayo bumibili. Talong. Talong. Kaso maliliit yung bunga ng talong. Yung malalaki kinuha ni tatay eh. Inunahan ka eh. Kaka-harvest niya lang nung isang araw. Yung mga bunga ng talong na. Ganda. So ito lahat yung mga na-harvest natin ngayong araw, ngayong umaga. And blessed morning! Blessed morning mga Calabar Cats. So yun. Ang dami nating na-harvest ngayong araw, ngayong umaga. Right, so another blessing? Yes, ang dami. Ang dami. May pangulam na. Adobo. Alright mga Calabar Cats na, so yun lang yung update natin sa mini farm. At baka sa mga susunod na araw magre-ready na tayo para sa itatanim natin na mga sitaw. So magdadagdag ulit tayo ng sitaw. Kaya mapapalaban na naman tayo dito sa mini farm mga Calabar Cats na. At yun nga, maghahakot pa tayo ng kain ng baka. Siguro dito na tayo magsusunog ng tayo ng baka. Dahil dito na sa banda rito tayo magtatanim ng sitaw doon. Magdadagdag tayo. Kasi maganda yung kinalabasan ng bunga ng sitaw. Tapos yung kamatis, baka hindi na muna siguro tayo magtatanim nitong buwan na to. Pero sa susunod na buwan din tayo magtatanim. Pero yung kamatis siguro lilipat na natin dito. Dito na lang kasi gagawin ko sitaw na lang lahat doon. Didiretso natin sitaw ganyan. Ganyan doon. Sitaw tapos okra. Kasi may nakuha si Mrs. na buto ng okra. Siguro magtatanim tayo doon sa malapit sa palang. Tapos yung kamatis dito na siguro. Yan. Itong area na to. Dito na magdilig din. Ha? Dito na magdilig ka na. Sige ah. So yun lang yung gagawin natin sa mini farm muna. Right, so yun lang yung vlog muna natin ngayong araw mga Calabar Cats no? At yun, see you sa next vlog natin.